Hi! Hello! Kumusta mga mamsi? Namiss niyo ba ako? Charot. Okay. Nandito na naman ako para gagawa tayo ng mango graham ice cream cake. So, diba? I-share ko na naman sa inyo to kung paano gumawa ng mango graham ice cream cake. Okay? Ito yung mga ingredients niya. Graham cracker and graham crush and melted butter. We have a melted butter. Then we have all-purpose cream and the condensed. Ayan, the condensed. Then, also, di mawawala ang mangga. Yan. 2 pieces lang to na mangga. In-slice ko na siya. Ayun. Ayun, sinalo na natin. Hinalo na natin yung melted butter sa graham. Ayan. Mix lang natin. Okay. Nakikita. Yan, mix na lang. Ito, mix na natin. Na-mix na natin siya na maigi. Yan. So, ilalagay na natin siya sa yun, lagay natin siya sa pan. Yan. Then, spread natin siya. Ito yung pinaka-base natin na cake. Yan. So, isang 1 cup lang pala yung aking graham na nilagay. Then, 1/4 na butter. Spread na. Ilagay muna natin siya sa ref for sandali, for a while. Then, gagawa tayo ng pang ice cream. Next, itong all-purpose cream, ilagay natin dito. Sa bowl, lagay natin sa bowl. Ito pala ay chilled overnight, ha. Yan, chilled overnight. Yan, whip natin in high speed. 10 minutes. Then, lalagyan natin ng kalahating can condensed. Kalahati lang ng can, ano? O yan. Kalahating can lang. Okay, set aside muna natin siya at gagawa tayo ng panglagay natin dito. Mango. So, i-ano na natin yung mango. Itong mango. I-crush na natin siya. Ayan. Okay. Ni-slice ko na siya. Overripe siya. Ayan. Lagay ko lang na siya. Ayan, ayan. Kinakat ko lang siya ha, ng maliliit. Hiwa-hiwa sa kutsilyo. Ayan. Itong natira, i-slice natin to para gawin nating decoration sa ibabaw. So, itabi na muna natin siya. I-set aside muna natin to. Then, yung graham natin na pinakita ko sa inyo, pinaghiwa-hiwa ko na rin siya, pinagkakat-cut ko na siya na into small pieces. Yun.
Then, pagsasamahin na natin siya sa ginawa nating cream kanina. Ayun. Ayan. Sama natin siya. Ang mango. Ayan. Tira ko lang kaunti kasi pag-isipan ko kung anong gagawin ko doon. Ayan. And then, isama na rin natin yung hiwa kong ni-slice ko na ano ko ng graham. Ito. Yun. Sama na natin siya. Okay. And then, paghaluin na lang natin to. Ayan. Mix lang, mix together. Combine together. Okay. Ito yung tinabi ko kayo na sa ref. So, ilalagay na natin yung pinagmimix natin na cream and the mango graham. Lagay na natin siya dito. Flatten na natin siya. Okay, eto na siya. Ilagay lang muna natin to sa freezer kasi ice cream nga siya. So, after 8 hours or overnight, pwede na natin siyang kainin. So, di-decoration na natin siya. Tanggalin na natin siya. Ito yung niras ko kanina sa refrigerator. So, tanggalin na natin. Lagyan natin siya ng crushed graham. Okay, wait lang natin siya. Ito yung kaninang tinabi natin na isang pisngi. Half ng mango. Yun, ano na natin to, gagawa tayong pang decoration. Okay. Yan. Yun. Lalayo para makita. Ayun. So, mag-slice tayo ng malaki. Hatiin natin to. Ayan. Okay. So, hatiin natin siya. Manipis lang.
na-slice ko na siya. Na-slice na. Yan. So, mag-decorate na tayo. Okay, ikutan natin siya. Gawa tayo ng flower. Style. Okay. Simple lang siya. Ganun lang yung decoration niya. Fresh mango. Nasa taas. Yun. What do you think? Ayan. Ganun lang siya. It's very simple lang. Okay. Lagay na lang tayo dyan. Nagpa-pipe tayo sa gilid. Ayan, sa gilid. Tapos ilagay na lang natin siya dito. Ayan. Lips. Ayan. Ayan. Dyan. Okay. Pipe na tayo. Dito, sa gilid. Okay. There's some. Dito, banda. Okay. Tapos lagyan natin siya ng palamuti sa gitna. Try natin kung ano maging resulta niya. Yun. Strawberry. Try natin yung strawberry. Yay. Strawberry. Yan. Diba? Nice ba? O, diba? Ganyan. Yes. Yan. Kulit ano? Kulit ng decoration. Yan. Yeah. Ganyan lang. Kung anong gusto nyong decoration, nasa sa inyo na yun. Ayun. Maganda rin, guys, kung mag-puree kayo ng mangga. Tapos ilagay nyo lang siya in top. Ibang klase din siya. Ako kasi tinamad na ako mag-puree. Kaya nilagyan ko lang siya ng creamer. Ganun lang. Basta simple lang siya. Ayan. Ito na yung finished product natin, guys. Okay. Okay. Dito na tayo sa part na tikiman portion. Okay. Mag-slice tayo. Okay. Kuha lahat ang aking ano. Gusto ko lang yung maliit lang na part. Yeah. I think is malaki to. Okay, ito na siya, guys. Kumuha lang ako ng kapiraso. Kasi hindi naman ako masyadong mahilig. Ayan. Ang kapiraso lang. Ang kinuha ko. Tikman na natin siya. Okay? Anong lasa nito? Okay. Tikman natin, ha? Okay. Pagpwesto muna tayo ng maigi. At tikman na natin siya, no?
Mm. Oh. Gabi na, kumain pa ako. Kasi nantay ko talagang tumigas yung ice cream. Yan. Tapos aguyham. Crunchy. Crunchy. Hindi siya masyadong matamis. Tama lang yung lasa niya. Ito ko matikman niyo lang to. Mangga. Tamis. Masarap yung mangga. Hindi siya maasim. Magandang pagkabili ng mangga. Ako? Baka maubos ko to. Ay, tama-tama. Gutom ako. Hindi ba ako nag-dinner? Ito na yung dinner ko. Isa pa nga. My God, maubos ko to. Up. Kaharap. Tingnan nyo yung pinagkuhanan ko ng slice ko ng cake. Ganda pagkakuha niya. Diba? Yun. Nasa sa inyo na yun kung anong gusto yung decoration dyan sa ibabaw. Yun lang kasi naisip ko. Wala talaga ako sa art eh. Nasa sa inyo na yun guys ha. Art ko lang yan. Okay? Ano pang inaantay nyo? So, gumawa na rin kayo ng ganito. Madali lang gawin. Diba? Walang oven. Ref lang. Yun. So, ang ingredients lang naman is simple lang din siya. Ilang piraso lang, ilang ingredients lang yan siya. Okay? So, what are you waiting for? Gawa na! Okay. Ciao! Sa hindi nga pa pala nag-subscribe sa vlog ko, sa channel ko, please subscribe naman. Para naman ginahantam gumawa ng kung ano-ano pang pwede natin gawing recipe na pang desserts. Okay? Please subscribe my vlog channel, YouTube channel, Bit Lifestyle 28, okay? Bit Lifestyle 28. Thank you so much. Okay? Ciao! Eat pa tayo.